Lupo ito po si San Mejia ng Pinoy Espanya. Bakit po ba nagbabara ang ating lababo? Ano po ang mga dahilan? Panoorin po itong ating video. At syempre, huwag niyo pong kalimot ng mag-likes at mag-subscribe. Salamat po ulit. Kung nakikita niyo po ang ating lababo, ay medyo mabagal ang kanyang daloy ng pag-drain sa ating drainage. At yan naman po ang ating iimbestigahan. At dito naman sa tapat ng lababo na mas mababa doon sa itaas, ganon din po napupuno rin yung tubig at medyo mahina rin ang daloy ng pagdidrain niya. At lahat naman po yata ng tubig ay napupunta dito, pati na rin yung mga dumi. Unang-una dito po natin naalisin yung ating tubig muna para hindi tayo mabasa. Ating ihanda muna yung ating gagamitin gamit. At inspeksyonin muna natin kung mahusay pa ba itong gagamitin natin. Sa kadahilanan po na hindi po ito nagagamit, siguro mga minsan o dalawa lang sa isang taon o siguro tatlong taon pa bago magamit uli ito. Ang tawag po ng ating gamit na ito ay Plumber's Auger Cleaner. At ito po ay isang manual po lamang, ano po. Medyo may kamahalan din kasi ang automatic. At kung hindi naman nating masyadong nagagamit, ito na lang tayo sa manual. Ngayon po, pwede na nating luwagan yung ating flexible coupler. At nababalutan po ito ng stainless steel. At meron din siyang dalawang tornilyo. Sa ilalim naman niya ay merong flexible na goma. Pag naluwagan naman ito, pwede na nating itaas ito at maiiwan yung goma. Medyo ilagay lang natin sa hindi nakaistorbong lugar para makita naman natin ang ating ginagawa. Ito po yung gomang flexible. Para naman po hindi tayo masyadong magkakalat, lagyan natin ng sahuran para sa anumang lalabas dyan sa drainage na yan. Ang plumbers po medyo madumi lang gawin pero madali lang po pag alam yung ginagawa. At syempre pwede naman tayong tumawag ng plumbers pero mayroong kamahalan po ng konti. At kung minsan naman hindi sila nakapunta ng kaagad-agad, kundi kailangan magpa-appointment muna. Pero pag papanoorin nyo itong video ito, matututo na kayo at makakatipid pa. O kaya kung meron naman kayong katanungan, pwede nyo naman pong i-send sa aking inbox o kaya sa ating comment box. Pag naluwagan nyo na po yung ating coupling, pwede na natin alisin yung ating connection. Yung connection po natin, medyo mahigpit na po yan, lalo pag matagal na pong hindi nabubuksan. Kaya gamitan na lang po natin ng malaking plier at hindi naman po ito masyadong mahigpit. Siyempre naman, dahan-dahan lang po ang alis at baka masiritan kayo ng duming tubig. Kung nakikita niyo po yung ating tubo na inalis natin, medyo marami na po siyang dumi at siguro ito ay mga mantika. Marahil naman ngayon ay winter, medyo mahirap dumaloy ang tubig na meron pong mantika, medyo po nai-stuck sa ating tubo. Yan po, kung nakikita niyo pa yung isang ating tubo,
medyo mas malala pa pala. Pero karamihan po nito ay mga mantika po lamang na ating tinatapon sa ating drainage. Kaya po pag-isipin nyo po lamang kung ang ating ay mga tubo natin sa labas ay ganito, siguro yung tubo natin sa ilalim ay mas malala pa. Ngayon po alisin naman natin itong buong assembly na to para po pag nilagay natin yung ating auger ay diretso po papuntang loob. Kung mabawasan natin yung liko-liko ng konti, medyo nakakatulong sa ating hirap at madaling ipasok ang auger cleaner pag medyo diretso po yung anyang pasok. Ano po? At kung makikita nyo po yung ating tubo, medyo iisang piraso lang po ito. Makikita nyo naman po na marami ng lumabas na tubig. Marami ring duming lumalabas, medyo maitim pa yata. Ito po ay mga halo-halo na pong mga mantika at kung ano-ano pa. Andyan na po ang mga kanin, buhok, kung ano-ano pang mga nai-stack po dyan sa loob ng tubo. At yan po ang ating lilinisin ng konti para magkaroon ng magandang daloy ang ating tubig. Dito naman po ay ating kakapain kung saan ba papunta yung ating tubo, ano po, para naman alam natin kung idediretso ba natin yung auger cleaner o kaya pababa o pataas ho ba. Kasi naman po yung ating auger cleaner ay flexible naman po siya. Ang gamit po ng ating auger cleaner, siya po ang magtatanggal ng mga dumi sa ating tubo, ano po. Kaya kung makikita nyo yung ating auger, yung unang dulo na pinasok natin sa butas ay mas malaki po. At ito ay kailangan ng nating ipasok maigi hanggang sa ma-stack siya at doon naman natin gagalawin ng gagalawin. At ito lang naman po ay nilalabas-pasok. Saka naman natin ginagamitan nitong kasamang angle bar na meron siyang handle. At ganun din po, lagi nating medyo itutulak ng konti para ho hindi siya umatras. Para po yung likuan, papasok po siya. Siyempre po, pwede po natin gamitan ito ng automatic. Kaya lang po, katulad po ng sinabi ko kanina, na medyo may kamahalan din konti. Kung hindi naman ginagamit palagi, gamitan na lang natin itong manual. Kung pakiramdam nyo ay umabot na kayo sa likuan, ang technique po nito ay tulak lang po tapos ikot. Tulak, ikot, ganun lang po, papasok po yan. At yung haba po nitong ating auger cleaner ay 50 feet po, mahaba-haba na po yan. Siyempre kailangan din nating titignan kung saan ba yung ating 50 feet na pupuntahan ng ating auger cleaner. Halimbawa po yung ating unang banyo hanggang dito sa labas ay 50 feet. Doon po darating o makakarating yung ating auger. Siyempre po i-minus natin yung ating mga likuan at marami ring likuan ito, ano po. Medyo matagal lang na ipasok itong ating manual pero ganon din po ang suma ng ating automatic. At siyempre po maglalagay po ako ng link ng ating automatic kung saan binibili at kung ano po ang itsura ng automatic. At bahala na po kayong mag-decide kung
kung manual ba ang bibilin o kaya automatic po. Lagi rin natin pong tatandaan na po na hindi po nakukuha ng isang beses na isang tusukan po ito. Lalo na po medyo mabigat yung kanyang pagkakabara at kung minsan naman isang tusukan lang, pero karamihan po nito hanggang apat po na tusukan ito, paulit-ulit po ito. Kung hindi naman po kakayanin dito sa lugar na to, doon naman sa kabila na meron pong access na pwede nating itusok yung ating auger cleaner. Ganun po pag nai-stack po siya, saka natin nilalapit yung kanyang handle. Nai-stack po siya kasi sa likuan, ano po. O kaya kung minsan nai-stack po siya pag marami pong duming na babangga, kaya po nag-i-stack siya. Kaya po pag inikot po ng inikot, para po itong brush sa loob o kaya para pong barena, ano po. At kaya nga po kung minsan hanggang apat na beses at kung ilan pang beses na ulit-ulitin po ito dahil po kung ibang dumi, medyo matigas na rin po. Kung minsan po aabutin po kayo ng isang oras, kung minsan naman po aabutin kayo ng hanggang limang oras. Pero po pag naalis po yung kanyang bara, masarap po sa pakiramdam at hindi lang yun, masarap din sa bulsa at nakakatipid po na maigi. At lalo na sa ating karamihang mga Pilipino na po ay mahilig magpiprito-prito ng mga isda o kung anuman. At kung minsan tinatapon po sa ating drainage yung ating mga mantika. Kaya kung makikita nyo itong mga ginagawa natin ito, ito po yung makakatulong sa inyo na pwede naman yung gawin ng sa inyo. Ngayon po nakarating na tayo dito sa dulo, pwede na po nating ilagay yung ating barena. Habang umiikot naman ang ating barena, pinapasok labas naman natin ang ating auger cleaner. Ito naman po ay kanyang nililinis yung ating tubo kung at pinapalaki yung ating butas. So ngayon po, alisin na po natin yung handle para yung bilang pa po nung ating auger cleaner ay maidadagdag pa natin ang ating auger cleaner kung saan siya man makakarating. Kasi po kung iisipin po natin kung meron pa tayong 1 feet na natitira dito sa ating dulo, ipasok ko natin lahat para hindi po natin alam kung yung 1 feet na yon ay doon po yung pinaka kanyang bara, ano po. At kung doon po yung bara, di at least alam na natin na ano, hindi tayo nagdadalawang isip na bakit ba natin hindi pinasok pa lahat. Siyempre po pag nakuha natin dito sa lugar na to, hindi na tayo magbubukas sa kabila pa para gawin uli itong ginagawa natin.
Dito naman po sa bayan po natin ng malakas na pressure ng tubig, habang pinapakikot natin yung ating barena at yung ating auger cleaner ay umiikot naman. Ito rin po ang dagdag ng parang nilalangisan natin yung ating auger cleaner para hindi siya maputol o kaya ma-stuck sa loob. Kung makikita nyo po, medyo maraming lumalabas na maitim na tubig at yan po yung mga nababara o kaya yung mga bara. Yan po yung trabaho ng ating auger cleaner na nililinis po yung loob ng ating tubo. Kaya kung matagal nating pinapaikot-ikot at pasok-labas po yung ating auger cleaner, mas madali po yung kanyang daloy o kaya mas malinis po yung ating tubo. Pwede na po nating alisin yung ating auger cleaner para makita natin yung ating tubo kung pwede na bang ibalik yung ating mga assembly. Ganyan po habang inaalis po natin sa butas yung ating auger cleaner, nakakabit pa oho ito sa ating barena at pinapaikot-ikot pa natin ito habang tinatanggal sa butas. Yan po yung mga natanggal ng ating auger cleaner. Yan po ay karamihan ay natuyong mga mantika. Yan po ang makikita natin sa ating tubo na ganun lang po kaliit yung ating butas na nakikita. Ano po? Ito na po yung ating nilinis na tubo at makikita nyo po ang kanyang butas ay malaki. At syempre nilinis po natin ito ng maigi para po matanggal yung mga mantika. At kailangan din nating linisin yung ating kadugtong ng ating isa pang tubo. Ito pa po yung isang tubo na nilinis uli natin na medyo ngayon yung malinis na po. Ito po ay karugtong ng ating isang tubo. Ito po ay inulit-ulit ko po ito ng hanggang 3 na beses na pinasok labas yung ating auger cleaner. Ano po? Ito po ay ating technique na pag nilagyan po natin ng tubig yung butas ay hindi na po buwabalik yung ating tubig. Dahil sa ito po ay medyo mas mababa po ito ng konti,
babalik po pero kukunti po lamang. Pero po pag nilagay nyo na yung ating assembly, doon po natin makikita kung wala na po talaga siyang bara. Ito na po, pwede na po natin ibalik yung kanyang assembly para matesting na po natin kung meron pa siyang bara o natanggal na po. Siyempre po, kung ano po ang pag-aalis natin, ganun din po ang pagbabalik ng ating mga tubo. Ito po ay inihigpitan po natin ng maigi, pero tama po lamang, hindi po kailangan na higpitin ng maigi ito dahil po ito po ay plastic, pwede po masira yung kanya thread at baka malost thread pa. Kung gusto niyo naman pong gamitan ng Teflon para po dumikit o kaya wala kayong alangan sa kanyang pagtulo o kaya pag-leak, pwede po ninyong gamitan ng ating Teflon. Dito naman po, pwede na po natin ilagay yung kanyang takip sa tabi. Ito po ay nilagyan ko ng bagong Teflon para po hindi po siya mag-leak. Ganun din po, higpitan po na maigi, pero tama po lamang. Dito po mauuna po yung ating rubber coupling. Tsaka po natin ilagay yung kanyang cover na stainless steel na may kasamang dalawang tornilyo. At ito po ang higpitan para hindi po ito mag-leak. Saka naman natin isunod yung ating dugtungan na papunta po sa itaas. At ito po yung ating itsura ng ating U-joint na nakakabit po na papunta sa ating tubo, papunta po sa ating drainage. Ito po ay hinigpitan po lamang ng ating kamay at hindi na po ginagamitan ito ng pliers o kaya tools na panghigpit. At dito naman po, iayos muna natin yung ating rubber coupling, tapos yung ating cover na stainless steel na may kasamang tornilyuan, tsaka pwede na po nating ihigpitan yung ating dalawang tornilyo. At ganun din po, higpitan natin po na maigi, pero tama po lamang. Yan po ang gusto natin mapakinggan, yung ating daloy ng ating tubig.
Yan po, nakita nyo pong medyo maganda na yung tunog niya at yung tubig po ay tuloy-tuloy na sa ating drainage. Kaya po, ibig pong sabihin yan, natanggal po natin yung mga bumabarang, mga mantika at kung ano-ano pa. Magtungo naman tayo dito sa pinaka main sink na kanina ay marami pong tubig. Yan po yung inahanap nating tunog pag maganda po yung daloy ng tubig. At syempre, yan din ang tunog ng successful na trabaho. At syempre, salamat po sa nanood ng ating video ngayon. At sana po ay nagustuhan ninyo. Huwag nyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Manood po ulit. Salamat po ulit.